Hi guys, good morning. May klase po ako today, kaya mag-iilang.
mabitbit ko siya kahit saan. Guys, nakabalik ko lang po galing dun sa aking training. Maghuhugas lang ako ng aking kamay. Ako, sobrang liwanag ng ating camera. Hindi ko na-adjust yung brightness. Yung training ko guys, okay naman siya. Tinuruan lang kami kung paano mag-disengage when it comes to handling people with aggression. Kasi nga diba, mapupunta ako dun sa mental health nursing. But anyway, okay naman siya. Marami naman akong natutunan. Pero inaantok ako guys kanina. Ewan ko kung tatalab or magsisink in yung mga natutunan ko. So, on our way, dito sa bahay, nag-take away po kami ni Mikey ng KFC. As usual. Hindi kasi hindi ako nag-breakfast kanina. Nagutom ako. I think that's his order. Oh no, natak niya mga fries. Why? Nag-message na din ako sa work ko na mag-late ako kasi siyempre kakain pa ako guys. Mag-base pa ako. Dapat naman sana wala kang trabaho kung nag-training ka eh. Pero anyway, pasok na lang tayo. Pagalitan pa ako eh. Sarap. Na-meet ko yung mga ka-work ko. Yung mga ka-cohort ko. I think 5 sa kanila. Yung isa, mapupunta sa same ward kung saan ako ma-assign. Natakot ako guys sa mental health kasi nga diba maliit ako, baka mamaya ibalibag ako. Pero sabi naman ng nasamahan ko na they will make sure naman na magiging safe yung aking placement. Guys, dito na po ako sa aking work. Magpapabango lang po ako. Ouch. Something is not right with my 𝒄𝒉𝒂𝒏𝒏𝒆𝒍. Minsan nakakalimutan ko siya na ayusin. But I think that will be okay now. Guys, break ko po ngayon for 30 minutes. And ito lang po yung aking kakainin. Orange lang. And some water. Ayan. Kasi po nag-KFC ako kanina. So, okay lang ako. Hindi pa naman ako gutom guys. Pero sure ako mamaya magugutom ako. Pero I don't think na kakain ako ng bonggang-bongga later. Kasi nga diba, hindi healthy yung kinain ko kanina. Chicken siya. By the way, ang ginawa ko today, nag-bladder washout po ako sa isang pasyente na nag-bypass po yung kanyang catheter. And so far, ngayon, successful naman kasi nag-drain naman yung catheter niya. And then din ako monitor ng blood transfusion, yung sa blood pressure sa temperature. Babalikan ko mamaya konti, mga after siguro 30 minutes. Tingnan natin kung ano meron sa eye treatment na to. Ito yung makikita nyo dito. Ginawa kong patungan ng aking mga pagkain guys, saka ito. Merong eye infection. Dito nila chine-check. Tapos, ayan yung aming yellow pen para sa mga sharps, mga needle. Yan yung normal pen namin dito. Ayan. And sink. And this one here is another something with the eye. Microscope something. Ayan siya. Computer. Saka yung couch. Meron ding weighing scale dun sa unahan. Tapos may fridge dun guys kung saan nakalagay yung mga antibiotics sa sa mata. Meron din kami yan guys. Diba yan yung ginagamit pag chine-check yung... Hi guys! Good evening! I'm back na po galing sa work. Pang 5 kape ko na to. Nakalima ka na din? 3 lang. Grabe ka naman. Diyos ko Lord. It's very bad for your health, you know.
Milk is get away from for your stress. Are you stressed? Not stress, pero... My gosh. Ano may kaka-stress mo? Parang ulam. Pwede ka naman kasi magluto dyan eh. Daming Right, guys. kanin Alam nyo ba na si Michael Sabi hindi mo sa marunong akin eh. magtingin ng kaldero? 2 kaldero po yung kanin namin ngayong gabi. So, sabi niya, i-ano ko na lang daw to. Mag-fried rice daw. So, mag-fried rice tayo. Wala tayong partner dito, eh. Just fried rice. Itlog. Galay dyan. Lagyan mo ice cream. Buang. Marami naman tayong ice cream ko na. Lagyan mo chocolate. Doritos. Oo, para... Panapan mo sa tinapay kanin. Ang sarap. Ha? Oo. Try mo? Try mo. Try mo nga, taki. Hindi, wow. Look. Seryoso. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple blossoms, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Kain tayo, guys. Okay naman. Ano po walang tama? Meron siya kunti lang. Diet ako eh. Diet ka. Nagreklamo ka nga. Gutom ka na. Ito lang yung kahapon na kanin. Meron kami kanin. Hindi mo ba na-chinek? Na tutubig lang ko nung nakita ko may kanin. Guys,
Sabi ni Michael, parang meron daw kinukulam sa bahay. May mangkukulam. Meron kasi yung ganito. Incense ba tawag dyan? Mabango naman yan. Mabango nga pero iba yan yung Okay na din yan, uy. Tapos na kami kumain. Kunti lang yung kinain ko kasi nagtira ako ng ulam para sa kanila bukas. Kawawa naman. Baka Gising mo ako ng maaga. sasabihin na naman niya na na-stress siya kasi walang ulam.